Hello guys! Welcome back to my channel. So, sa araw na ito mga guys, ay meron namang bagong kalaman na i-share ko sa inyo mga guys tungkol sa pagre-repat ng mga halaman. So, narito ang aking mga halaman na gusto kong i-repat. Ito guys, yung pinakita ko na naman noon sa inyo. Ito rin. Diaphanbacchia ito guys. Saka, nirepat ko na rin itong aking Caladium. At meron pa akong hindi na-iripat doon sa labas. Kukunin ko mamaya guys. Tapusin ko muna ito bago ko kunin inyong mga guys. So, bago natin gawin yung pagre-repat mga guys, ay don't forget to like, share, and subscribe mga guys aking channel. So, tara mga guys, gawin na natin yung pagre-repat kasi madilim na talaga. So, yung soil mix natin, kagaya nung dati mga guys. Ayan guys, medyo lumiwanag. Ayan. Nakalimutan ko na naman guys ang pangalan nito. So, ito naman. Dito sa clay, meron akong nakita dyan na walang laman guys. Kaya dito ko i-repat yung Caladium ko. Dahil, di ba, nasa araw yan. So, mas maganda yung clay na ipapaaraw kaysa yung mga plastic. Guys, ang ganda nito guys. Matagal ko nang ibinabad ito sa tubig kaya hindi naman siya nalanta. Pwede ko nang itanim mga guys. So, yan mga guys, ang ginawa natin sa pagre-repat ng mga halaman at tignan natin muli mga guys.
So, yan lang mga guys ang ginawa nating pagre-repat ngayong hapon. Sana meron kayong natutunan sa aking pagre-repat ng mga halaman. So, yun lang mga guys. Bye! Don't forget to like, share, and subscribe mga guys. Madilim na sa background ko. Total nakikita pa naman yung mukha ko. Guys, sige, bye!